Hello guys, unboxing po tayo. So, nag-order po ako ng isang toys ito. Actually, it's not a toy pero pwede mo siyang pang-educational. Ayan, para sa mga bata. Ayan, so buksan po natin. Ouch. Ayan, so may free po siyang Undersea World Puzzle. Ayan po, free po siya. So, heto po. Ayan po siya. Ayan, projector painting po. Ayan. So, try po natin mamaya pag nag-live tayo. Ayan. Ito siya. So, let's open. So, pink pala yung na-order kong color. So, exactly kasi pwede ko rin pang pamigay sa aking mga pamangkin. Mga babae. So, oh, ito na yung color pencil na yan. Then, meron po siyang manual. Ayan. Then, ito po yung sticker. Pwede siyang paglagyan. Ayan. So, ito pala siya. So, hindi po siya malaki, pero maliit lang po. Ayan. So, meron po siyang need mong assemble dito. Yan yung lid niya. Ayan. So, ilagay mo dito. Ayan. Okay. Ayan po. So, dito po yan. Pwede. At ito po yung pwede na. Ayan. Ito yung, meron po siyang iba-ibang klaseng pwede mo siya ilagay dito. Pero I need din ng battery. So, I need first a battery. We need a battery. Where to put the battery. And it's a battery po siya. So, I need natin. Lagyan po natin. Wait, because I'm searching where to put the battery. I'm still ignorant with it. I still don't know. But let's get it like this. And where to put the battery. And ito po, pag hanapin ko muna kung saan lalagay yung battery. Ayan po siya. Ilagay mo dyan. So, it needs a battery to open this. Ayan, kailangan siya. Oh, sorry. Ayan, lagay po dito. And then, yan yung like, here to put the battery. I'm sorry. You need to put battery here. Put it. Okay. You have to put battery here. Ayan. So, it will work like that. So, thank you so much, guys. I will try it in my life. Thank you.